Ba't ang mahal ng Chakis? Ganyan ba talaga yan? 36 pala daw. Oh, ano ina? Laki yata yun. Doon na lang sa bakery. May 36 pa talaga yan? Ang na pag maliit yan, soli mo. Malaki eh. Motor mo. Ready? Traffic eh, papuntang Tagatuma. Ako ni Donna eh. Ipinahamak si RJ. Pinundona. Si Dono, ano ni Tino? Bakit? Ang sabi daw, di ba yung mga bago umalis nandun ang mga kasumpa ni Donna? Oo. No. Aba, ang sabi daw ni Donna doon sa mga kasumpa ni nanghihina na daw si Tita Lynn. At mamamatay na daw. Tapos sabi daw, ang nagsabi daw, si RJ, sinabi daw ni RJ kay Ruth. So, ngayon, galit daw tong Tita Lynn, no? Tumawag kay RJ, yung pagkahatid doon kay QB, pinagmumura daw si RJ. Hindi daw nakapagsalita daw si RJ. Nagulat siya, bakit siya minumura ni... Ano po tayo yung pinagkakalat mo? Bakit mo kay chinichismis sa mga kapatid mo, ha? Sabi daw ganyan, no? O di... hindi daw nakapagsalita si RJ. Tapos nung tumawag daw ulit daw si Cha, anong sinasabi ni Tita Lynn ako na hindi ko nga nakakausap yan si Ate Ruth. At ang ginawa niya, tinawagan niya si Rutay. Sabi, ate, wala naman ako sinasabi sa iyo ha. Sabi ko, hindi nga tayo, ayun, chinat naman ni Ruth si Cha. Sabi, bakit kami pinagbibintangan na magkapatid na nag-chichismis na ano na si Tita Lynn? So, si need pa ninang ngayon ha. Sabi ko, kay RJ, tawagan nila si Donna. Saan nalaman ni Donna yun? Oh. Nasa Canada na eh, tatawagan po. Hindi, sa Messenger. Nagkatagal dito. Si ano, oh. Sino ba naman hindi magagalit? Kaya nga. Pagkakalat mo... Nagkatagal si Tita Lynn kay RJ. Sabi ni RJ, putang inang si Donna. Lumayas-layas na eh. Gumawa pa ng issue eh. Kami pa talagang inano eh. Sabi ko ganyan. Hindi, yung tita ni Cha. Anak, congrats! Papakainin kita sa Burger King ngayon. Gusto mo sa Burger King? Okay. Okay ba sa'yo yun, Mami, Burger King? Ayaw. Take off na lang siya. Si Ate Wiwi, iniwan nyo na naman. Naku, totoo. Ano mo na lang daw siya, ano to, yung shake o kaya to ice cream. Marisa, sa inyong dalawa, ito lang ang honeymoon tea, pero natural herbs that helps express love naturally, and which makes each night a honeymoon. Mamimili po ang honeymoon tea sa mga suking botika. Tagal ni RT. pesos per sachet lamang ho yan, ang SRT ng Pupunta pang hindi kami ng SNR eh. Baka naman, mag-sorry lang, hindi po ako. Ganun. Yun nga, sabi ko, sino ba naman kasi matutuwa na ganyan? Eh, pero why nag- Wala siya na si QB. Eh, nandun pa. Sabi ko kay Argy, bago ka umalis, baka makalimutan mo si QB. Oo, tayo, ano ko naman. Hindi pa naman kasi natawag sa akin. Binigay daw niya yung number niya doon. Sabi ko, nandiyan naman si Bibi, ipadaan mo sa garahe. Problemado si Ugok eh. Sino ko naman ang
Baka pag mura pumating yung tita nila ay ina. Siyempre, mayaman. ID mo, dala mo? PWD? Ha? Oo. Parking yun. 20. Oh, dali, ano to? Ba't hindi ko pa dinaanan? Baka dito tayo. Ano gustong kumain? Ramen nagi o sa Kenny Rogers. Okay. Okay. Take out muna natin yan ng Burger King. Gutom mo po. Hindi mo kung pinano ng ano, kinapain. Porket maganda po. O, nasa na yung daanan natin dyan? No? Wala na. Kaya yung mo yun, hindi naniningil. Nakakatakot yun. Mamimigla na lang. Ba't nabigyan mo ba? Hindi. Ba't ko bibigyan? Eh, natulo ba ka? Bibigyan ko naman yan. Eh, kaso siyempre kailangan gawin muna yun. Sa ngayon po, medyo cloudy skies po dito ngayon sa Kapipulan. Tignan mo to, baka maano. Sa Kapipulan ay umaga. Maano na naman yung ano. Makain na naman. Cloudy skies as of the moment po dito po sa amin sa Lagak. Tandaan mo ha. 18:15. Ha? 18:15. Ano mo yun, cloudy. Pero wala namang pag-ulan-ulan. So, pinapatay niyo talaga yung mga halaman sa tabi ng ano, no? Sino? Yan, yung mga sa tabi ng mga tolbe. Anti-plant yata itong hayop na Ba ho ang Ano? Wala na, kaya pala nainit na pa namin. Oh, talino talaga eh. Kiss mo nga ako. Parang may nanong aircon na lang. Oo, mainit. Pero kay Bibi, wala ka. Oh, mahina nga. Ewan ko ito. Simula nung nilinis niya, ano yung humina. Yun. Oo. Simula nung nilinis ni pangalan to. May Ni ano. Trace? Di ba pa din lakasan? Kaya nga, pag ba ganyan, ano bang ano nun? Lalakasan? Nilakasan ko na nga. Nasa 8? Oo. Yung Bibi pinakamalakas doon? Dati nga, nasa 4 lang. Ang lakas na eh. Regional pre-disaster risk assessment po kanina. Sabihin, Pangin mo kay... baka nasira ni Chris yun. Lain. Kay Vivi, malakas. Ah, kay Bibi. Ang lakas. Sa dalisdis ng bayon, naabisuhan po sila na iba yung Inano ka ni yung mga debrido sa gilid ng bayon, lalo na yung mga recent activity Trio. after na. Bago. Lamig-lamig dati. Evacuation na po Palinis ko ulit. ginagawa po lahat. Nilinis ka eh, humina eh. Palilinis mo pa. Leo kay Chris. Advisory as of Hag mo na nga lang muna ako, anak. Sino man yun? Governor Hag mo ako, anak. Kiss mo ko. dapat Mo ko. dapat po ay Papayat ang mga baka eh. Para ma-feel ko na daddy ako. unit kung kailangan daw kung kailangan kung mag-evacuate ang vulnerable population. Sabihin mo lang yan. Ako, nakakiyapos na yun. Tapos mo to si daddy. Wait lang, nagda-drive eh. Almost Pag lahat natamaan yung kamay, affected sus po tayo, sa no? bagay. Kaya po sir, meron pong binigay po sa ating data si Maita Geosciences Bureau Regional Office 5 na kung saan we have 1,000 Kaya ako ligaya pag tulog ka na moderate to very high. malaya kitang nakikinig. So, meron po Daddy. sa ano po yun, Naririnig mo ba yun? sa lokal na Daddy. gobyerno Oo. sa Kabikutan. Yung ano, bakit? Diba? Diba, pag tao sinasaksak na namamatay, diba? Oo. Pero bakit yung electric fan pag sinasaksak na buhay? Through an ordering Tatawa na ba ako? Tatawa na ako? Tatawa na ako, nak?
Aray ko! Talaga. Tingnan mo, nagpapakisakot ng papaya po, sinataw ako. Ikaw ka. Dati nga ito, Eiffel Tower ako. Oo nga no. Papayang version. Ang dami mo nang alam, ana. Almost 4 to 4 Dahil mo nakita ko kanina, dalawang kalbo sa sabulugan. Sinong nanalo? Kailan ba ako tawanan? Yung kalbo nag-aagawan ng suklay. Ganun ba ako dapat kalakas tumawa dati? Hindi, nabibili niya ako. Ganun ba kalakas? nabanggit ng Bayan Geosciences Bureau. 1,128 po na para Alam mo dati, tutuyan kita ng house and lot. Really? Oo, bahay na lang ni Barbie yung ibibigay ko sa'yo. Kala ko bahay ni Ate Rain. yung number of occupation. Pero Nakakabasag ng eardrum ang bunga nga ng anak mo. nasa 100 Hindi ba dapat tinatamaan yung drums? Okay, so parang kalahati ng Bicol region ay landslide area. Lakas talaga ng humor ko ngayon. mountainous areas Pero mas malakas yung humor niya. Ang tanging preparasyon sa mga ganung lugar, sir, na knowing na alam na natin na delikado sila kapag malakas ang pag-ulan. Kasi nagkasunod ng danger ng pag-uho ng lupa. Thankfully naman po ay sanay na din naman po yung population po dito sa Bicol sa mga pagdaan ng bagyo. And alam Grabe naman doon sa akin naman nung matandang yun. 36. Duki-duki. And meron na rin Pwede naman na po ako silang makabili mga ng dalawang singa. na kapag Pwede na ako ganitong makabili panahon ng ay tatlong singa alam na po nito kung sa sino 36 na yun. ipaprioritize po nilang barangay for evacuation and sa pagbigay din po ng tulong. O lalo na pag ang ulan, tumama ng gabi. Anong balita doon? Anong ganap? Kilaluga? Wala? Tututensyon na? Nandun sa mga. Wala ngayon, sir, na dahil sobrang init ito mga nakaraan. Hindi, take to 6. Kasi nandun siya eh. Sipsipin lang Naglilinis ng ang ulan, no? Bako. Bago magkaroon ng danger na ilang Hindi na buwan nakakatamad na na shift. tuloy-tuloy 10 to magulan 6. bago magkaroon ng panganib ng pag-uho ng lupa. Yes po, ma'am. We are praying po. Hindi naman po talaga Uwi na tayo mamaya. landslide dahil kawawa naman po yung aming Hirap ng nirahan po doon. And sana po hindi ganun kagrabe yung epekto. Nahirapan pa to si Bibi. May mga lugar ba ho dyan ang Pa eh. calamity dala ng El Nino? Gastos kasi kuryente doon. Biyernes. Sa ngayon, sir, wala po data po at of the book. Okay, so intact kahit kung kakailangan meron mga pondo for any eventuality, merong pondo ang rayon. Sa hapon na tayo umuwi. Yes po, sir. At ang aming po mga regional government agencies like PSWD po, naka-preposition na rin po ang Pag kanilang bukas mga kasi full and pwede, full edi ubus na yung overnight mo na Napapate ng loob. kuryente, natipid mo na. Ng maaga. Para wala tayong problema later on. Ano ba Hindi tayo narang. Thank you very much po. Sige, Ginoong Gramil, Nas, thank you. Dati yung bahay na walang hagdan, inakyan. Talaga? Ikono yan. Tumawa ka naman. Parang nung isang araw ata, yung camera, yung grupo, talagang tumutok na rin sa preparasyon para ho sa tag-ulan. So, ito na. Ito natin na simula na to. Diba? Ito na. Sabi nga, nandun na tayo sa transition period. So, ang preparasyon natin from El Nino, i-shift na natin sa sobra namang dami ng tubig. Oo. Dahil ang sabi nga ng Greenpeace, ang epekto po ng La Nina ay baka worse Ganda than naman the yan, senior. effect of El Nino. Naku po, naman po sana. Dahil Yun yung konsehol, hindi ba? magagawa mo ng Bakla? paraan. Ito, wala. Yung konsehol ng babae. Hindi maglalakad ng konsel lang walang bodyguard. Santi, pagbaha na mataas. Konsehol ng bayan. Tapos yung mga natakot ako. Ano, wala masyadong background. Walang nagagawin pero nananalo. Lalo na kung pati bahay mo ay Alcantar ba? sa putik. Kita mo yung mga nagdaang mga bagyong dumaan. Mga tao nasa ibabaw na ng Ba? Bago yun ah. kataas-taas ng tubig baha. Tapos doon pagugutumin, giginawin, bilad na bilid ka sa nakatibang wangkas sa gitna ng ulanan, wala kang pagkain. Dahil yung mga realidad sa panahon ng tag-ulan dito sa Pilipinas. Punta muna tayo, partner, kay Dave Parabelo. Pero may report, trabaho yan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Paraiso Beer. Sa Taste of Paraiso. Ang pangit ito pag nilagyan ng carrier sa taas. Kaya raso. Dahil sa paa, No. Dahil ang Ang abansal. Senador Bong Revilla ang
Juan Miguel Zubiri sa Senate Presidency. presidency. Baka yun ang naging dahilan kung bakit natanggal. Ganun ba? Di ba? Ano ba yun? Baka naman dahil naging parang swing vote yung mga artistang senador. Kaya siya natanggal. Kasi kung wala yung boto ng mga senator na mga artista, Sambon? eh kukulangin sa boto yung pagsulit ng election. Pero bakit sila boboto kung walang dahilan? Bakit ito dahilan? Sila nga yun. Oo. Oo. Sumama loob nila sa pagtrato ni Pugili Perez. Yan ang sinasabi. Kaya ang Senate President sinauwi sa usapang taas. Yes, oh my God. Ito na muna si Senator Nancy Ginaya dahil sa isang friend pamasakit na paa ni Senator Bong Alicia ay inisita ni Senator Juan Miguel Zubiri bilang Pangulong Senado. Sa isang pistol na kasama ni Zubiri sa paa ni Senator Alicia at talagang ginawa ng kabilang grupo ang Ay, di madali. sa kabilang pagsusulita. Sinabi yan dahil sa sinabi ni Senator Ronald De Tapos Leon tumulo ka ng laway, no? ang pagsusulita laban kay Autistic lang. Tangina, napakaganda naman ng PWD na to. Sabi niya, Miss, WD ko ba? Talagang 20 peso. Ikaw naman, apunin mo yung 20, loto na to. Bobo tong driver na to. Kanina pa hindi marunong eh. Ay, nako. Bakit nakita o natanggal sa pwesto si Zubiri. Sinabi rin na itong unang beses sa kasaysayan ng Philippine politics na isang injured na paa ang may malakas na kicking power kaysa sa mga tao. Ang sabi naman ito sa media sa ating Thank you. Hindi pa rin nakaano. Hindi pa nakaalis si Kuya. Para pahinto-hinto pa eh. Ano, bagito. Kung hindi matanda yung bagitong driver. Hindi siya marunong, di babae pa siya. Ganyan yung kay Mika, di ba? Ayaw. Kaya mo ganyan. Kaya lang ano. Race. Maganda nga yung nakuha ni ano, yung uso eh, yung race. Ang dami eh. Kaya nga. Ayun, dito Babae madami o race, 5-seater o ganun. Ano kaya hulog doon? Kuya naman ang magdadrive, oh. Galing. Ha? Si Kuya naman ang nagdadrive. Pero yung kung yung city pina-repaint ni Kuya, maganda yun. Ano ko, umandar yung hayop na yun. Umandar nga. Walang ilaw ang gago. Umandar nga. Yun o, yung pula. Nagulat ako. Oh, ayan. Tingin mo, andar yan. Ayun, aalis na siya. Ewan. Ayun, aalis na yun. Pwede na tayo dyan. Ayun lang. Hindi pa alis. Ayun, aalis na. Tapos may bakante pala dun. Oh. Oh, tignan mo dyan. Sikip eh. Oh, walinaw. Yan ang tignan mo. Sige. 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 Tutunog naman eh. Natutog na. Sabi nung nasa una, putang ina yun, naunahan pa tayong hayop. Itatanga-tanga. No? Ayun mo, yun yung kawawa naman.
Naka-out na ako eh. Paltok mo. Nag-out naman na ako. Tigas lang talaga ang mukha. 4:30. Aray ko, mami. Mami, help. I-picture kita. Dali. Ipopost kita sa Facebook. Anak. Anak, pwede bang bigyan mo ng konti palimos ng pag-ibig, ha? Daddy mo ako eh. O ngayon, bumawi ka. Sabi mo, nagdadrive. O ngayon, hindi na. Pause ka na, no? O, dali na. Aircon eh. Dali na mo.